Magawat gamit ka. Pinagpangarigat na ka talaga. Magawat gamit ako nak. Pinarigat na ka. Natapok diyon ka. Natapok. Kalangalot madaya tayo ng mga kabahat. Galang isa. Ano ito pating gatang halo block na? Isa. Pwede nalawa una yung puro basit lang. Marigit tagbusas ha. Pating gadyo na eh. Sigurado ha. Ano sa pili ang tikidjay? Nakalagpupan na ito na eh. Sige, makakiro. Naglawa ko yung Jai. Ganda ni Tistaw. Kapain palawak kami dito, ito lang tindik namin tayo. Okay na oras siya kahit, di na tao. Ha? Oras siya kahit, takato na eh. Sakit ko ba kon? Alam ko yung ganda? Gusto lang, iti patinggat halo black. Naglawa ka raw. Mr. Siminto ataw. Wala isip matiping bit na yung eh. Diyan. Hammer mo. Yan, butok. Yan. Yan lang.
Matawag ko lang ako. Wala para pagsak na ikat siminta, no? Dry. Dito yung nahamit ako. Diba? Nga. Parang nabuot mo na lang yung mandalan. Ha? Nabuot mo na lang. Sumay na. Dot. Wala. Hindi naman pala. Lang natin. Ang tawag kita ata kay. Pagod lang kita ba? Ora. Naka-video. Oh!